guys! For today's video, gumawa ako ng inspired makeup look from NATIN Pancit Canton. Ito yung sweet and spicy flavor. So, kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa itong look na to, then just keep on watching. Bago pala ako mag-start, baka makalimutan ko na naman. May nag-request po sa akin. Shout out to Nick Garcia and Josel S. Casinas. Ngayon ako nakapag-shoutout, lagi ko nakakalimutan kasi. So magsa-start na ako. Ang gagamitin ko for today's look is itong BB Holic Everyday BB Cream ng I White Korea. And ang shade ko is light. And maglalagay lang ako dito. And then, isi-spread ko lang gamit lang itong kamay ko. Oh, no! At para hindi na rin masayang yung product, kaya kamay lang gagamitin ko for today. Maganda tong gamitin pag hindi ma-feel mag-foundation. Tapos, tapos na ako. Magpo-proceed na ako sa concealer ko. Ang gagamitin kong concealer is itong Maybelline Fit Me. Ang gagamitin kong shade na yun is number 10. Gagamit ako ng sponge. And then, i-highlight ko lang ng konti dito sa noo, tsaka sa ilong. Dito konti na. Tsaka sa baba. I-blend ko lang ulit using itong sponge. Kalimutan ko ito. Beauty blender. Ayun, naalala ko na. Beauty blender pala. And then, pagkatapos kong i-blend lahat, isi-set ko lang yung mukha ko using this powder. Ito yung Shera Baby Powder. Lagi ko itong binili. Baka kasi lalagay lang ako dito sa lagyanan ko ng translucent powder takip. And then gagamit na ako ng brush. After ko iset yung face ko, magko-contour muna ako. Uunahin ko muna for this video. Ang gagamitin kong pang-contour is itong EB Advanced Contour Shade and Light Palette. Since parang nasobrahan ako sa contour, naglalagyan ko ng powder. Naglalagyan ko ng powder dito sa contour. I-press ko lang dito. Straight na straight. Bantayin natin. Yan. Naglalagay na rin ako sa under eyes. Heavy ulit yung gagawin ko sa mata ko. And then moving on sa aking kilay, gagamitin ko pang kilay itong Says Lady yung tinted brow gel nila. The shade is 05. And then magpapump lang ako ng konti dito sa kasama dito sa tinted brow gel na to. Konting-konti lang. Unahin ko yung dulong part. Then, yun dito sa may front part, pa-upwards lang ng konti. Konting
Tapos ipa-brush ko lang. Okay na. After ko makilay, lilinisin ko lang yung kilay ko. Gamit ulit ako ng concealer. Ilalagay ko dito. Oh, diba? Daming powder. Lalagyan ko ng concealer to mata ko. And then, i-blend ko lang gamit to ring finger ko. Okay na. And then, moving on sa aking eyeshadow. Gagamitin ko ulit ito. Beauty Face. Itong color na usually lang. Gamitin ko itong color na to. Dahan-dahan lang po kasi super pigmented. And then, i-blend ko lang pataas ng konti para hindi mo yung matigas yung eyeshadow natin. Tapos, kapila.
And then sa blush, ito lang yung gagamitin ko. Gagamitin ko for my lips is itong Everbile na matte liquid lipstick in the shade Vojiva. And then, to finish this, highlighter na ako. Gagamitin ko highlighter is from Careline. Gamitin ko na lang. And this is the final look. Kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng makeup look, you can comment down below sa mga suggestions nyo. And then, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel. And see you on my next